What's up guys, this is Beats and welcome to my channel. Ito na naman ay isang tutorial on beatboxing. So, natutunan natin yung BTK. Advanced na, so. Ito ay isang sound na paborito ko sa mga ibang sounds ng beatboxing. So, ito ay yung hollow clap. Sabi na clap daw, hindi daw clap. So, hollow clap. Ganito yung ano. Tunog. So, you know? So, ngayon na nakita ko yung sarili ko ganun, close up. Parang weird. Ito one of my favorite sounds, yung ina. So, medyo maingay, no? Nasa ako, sa barko, or ship, galing Cagayan, City kasi fiesta. Punta ako ng Cebu. So, yes, dito ako ngayon sa barko. Wala akong kasama ngayon kasi out to myself, baby. So, ayun na. Balik tayo sa tutorial. Damadadal ako. Ang daldal mo, be. So, ayun na. Balik tayo sa tutorial. Hell clap. So, normally, pag hindi pa sanay yung muscles mo, parang ano lang siya. Ganun. Sound. Mag-variate nito at mag-change ng sound from yung bilog ng mo to. Ayan. Looks so weird. So, hindi ko pa nakita yung oh, weird. Hindi ko naman alam. Ganun ka weird pala. Okay. Tama na. So, that. Yan. Gumagalaw. So, see the difference? Kasi pag tapos you're covering it. Nakaka-cover yung Nakaka-cover yung yung butas ng pipik mo. Pero siya, para kang masusuka ka nun. Anong ginagawa mo? Parang masusuka. So, huwag mo namang sabihin, hindi ka pa sumuka sa buong buhay mo. Sumuka, ano yun ba? Parang, gano'n yung position ng, ang weird. So, yun. Dito na yung mahirap. Yung pag-position ng, so, ito na yung mahirap. Yung dila mo. Kasi, hindi tayo sanay sa patigasin. Yung dila natin. So, medyo siya, liberated. Medyo mahina. Para siyang nag-gym. Pag nakita ka na. Pag nag-weights ka, diba? Sa una, hindi ka maka-carry ng mga ganun na mabigat na Okay, never mind that example. Abs na lang. So, nagko-curl abs ka. Ganun, diba? Yung una, hindi ka pa hindi ka matigas. Na hindi pa sanay yung dila mo. Kasi yung dila natin, isang muscle. At may muscle memory ito. Kaya naalala at na-train. Parang katawan natin. So, ayun. Parang muscle. Hindi siya parang. Muscle talaga. Ito lang yung muscle nakikita natin. Mga yak. Halili ako. This one, medyo advanced na to. It's like, it's like choking. Parang sabi, parang suka pa rin. Pero hindi mo pa yan makukuha kung hindi mo nakuha yung una niya yung. Ang hirap naman explain. Hanggang lang. It's slapping on the inside. So, kina-curl up mo ganito. Then, back. Parang nag-curl ups. Looks so wrong. All depends na lang talaga sa pag-practice mo, guys. At ito na naman,
isa sa mga useless na tutorials ko. Gagawa na lang kaya ako ng series na mga useless tutorials, no? Yung pinapasa lang kayo sa huli. Yung feel na feel kayo na makukuha niyo. Pero in the end pala, ganun lang. Parang pag-ibig. Yak, magjo-joke na naman siya. Ayun, huwag kayong mag-expect porque tutorial to. Tutunan mo talaga. Para sa sabi niya, good night, ingat ka. Pero it doesn't mean na mahal ka nun. Huwag kang expect. Minsan lang talaga, mabait yung tao. Pero nito, sabi ko tutorial, pero hindi ko naman sinabi na matutunan talaga. Joke. Wala lang talaga akong trip ngayon kasi sabi ko sa inyo na sa barko ako. I mean ship or whatever. Trans-Asia to and this is not sponsored. Dadating ako ng Cebu mga 7 a.m. at it's still mas malayo. At bored ako kasi wala akong kasama ngayon sa kwarto. Pero bago dyan, muna ako freestyle gamit to kasi para alam nyo rin anong silbi ng sound na yun. Ito nga pala, kalimutan ko. Yung the same thing. Parehas pa rin yung nasa gila mo. Kaso, yung bibig mo lang yung magbabago. So, it verifies sa entrada ng bibig mo kung gaano kalaki. So, ganung posisyon, medyo siya, malalim. Pag ganyan, medyo mataas, Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. It's medyo, sintonado, pero, ang hirap kaya. Hindi ko yung ginagawa. Ngayon lang yun. Medyo sintonado siya, pero diba at least naman. So, ayun na guys. Salamat sa pagpanood ng tutorial ko at magiging series na to. Comment na lang kayo kung gusto niyo maging series to. Useless tutorials. Para lang trip lang. Ganun. Ang trabaho kong tignan dito. Kasi yung camera na sa ibaba. Ganda ng pink hair ko, Thank you. Basta ang trip ko, man. So, ayan. Thank you guys for watching my tutorial. And like, comment, subscribe. Ano ba Tagalog na? I-like mo, i-subscribe, i-comment. See you next time in another vlog tutorial. Thanks. So, ito guys. Ito yung room namin. Parang hostel, parang And, wala po yung kasama ko. So, yeah, mag-isa ako. Ito, nag-i-edit ako ng video. And there's television right there. Yes, here's my ticket. Trans-Asia. At may sarili ako. May sarili kaming charger. Wow. At ito. Tingnan natin. Fuck. Ang napatiti ko na lang ito ginamit kanina na naggawa ko ng tutorial. And then, and here's my bed.